Crush ko po ang BFF kong babae, even meron po siyang boyfriend o kinakasama po. Naging friend ko po siya sa isang company po dito sa Valenzuela City. Crush ko na po talaga siya nung una kasi po ano po siya, mabait. Para siyang nasa pandak po siya. And then maputi. Sino kamukha niyang artista? Si Ann Curtis. Nasa kanya na po yung hinahanap ko eh. Una kong nakita po sa kanya, parang ano po, nag-heart-heart na yung mata ko. Sabay kaming kumain, nagbe-break time. And then pumupunta po siya sa akin. Dinadalhan niya ako ng pagkain, kung ano daw, kung okay ba daw ako, parang ganun. Doon ako nahulog yung loob ko sa kanya. Nakita ko po na may ano siya, may nagsundo. Sinundo po siya ng isang lalaki. Ano po, siguro nasa mga 5'6" yung height, may tattoo, tapos medyo gwapo din po. Ako hindi ako itsuraan eh, parang ganun, kasi moreno po ako eh. Pag level 10 po, nasa 10 siya, ako sa 1. Ganun po. Lagi siya nangiyak na lagi niya akong hinahanap. Nung time na yon, doon ko sinabi sa kanya lahat. Nilabas ko na yung yung naramdaman ko. Tumingin sa katabi. Yang katabi bumbang niya. Dubi-dubi-dap-dap. Dubi-dubi-dap-dap. Raketera nyo, bulol. Charot, tuwindarot. Tumingin nga sa katabi. Oh. Yang katabi mo ba ngayon? Gusto mo. Gusto mong mahalin lalo? O gusto mong sakalin? Charot, with harot. Meron ka bang espesyal na pagtingin sa iyong kaibigan? Pero hindi mo masabi ang tunay mong nararamdaman. Dahil natatakot ka na baka hindi ganon yung pagtingin niya sa'yo. Baka isipin niya joke lang kapag umamin ka sa kanya na may gusto ka sa kanya. Baka mamaya kapag sinabi mo sa kanya na gusto mo siya, layuan ka niya. As if may empax ka. O baka mamaya kapag sinabi mo sa kanya, hindi na kayo maging tulad ng dati. Pero ang tanong, kabisyo, mabubuhay ka ba sa takot? Sabi nga dun sa librong nabasa ko, napakaganda ng author na yun. Do not let fear block you from experiencing something great. Ang author nun, DJ Raketera. Mababasa mo yun sa Rocky Secret Files na libro ni DJ Raketera under CNE Publishing Inc. Do not let fear block you from experiencing something great. Madalas, takot ang nagpapatigil at nagkukulong sa atin. Sa tamang buhay o sa sakto lang na buhay. Hindi natin alam na kapag pinalaya natin yung sarili natin sa takot, mas malalasap pala natin ang sarap ng buhay. Nandun din naman yung sakit, pero merong sarap. Di ba okay na yun? Yung may konting sakit, pero alam mo pa rin masarap. Charot! With harot. So, subok lang ng subok, kabisyo. Hindi yung puro ka subo lang ng subo. Nang sa gayon, malaman mo din kung merong nararamdaman yung kaibigan mo sa iyo. Na yung kaibigan, pwede rin palang maging kaibigan. Because the greatest and the basic foundation of any romantic relationship is friendship. Ay! Saya naman. From friends to lovers, tapos to strangers.
Huwag niyong subukan. Alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapilang ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ngayong gabi, samahan mo ko sa isa na namang pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. 10 years and still no ring. Ayaw niyang magkaroon ng sariling pamilya. 10 taon na kayong magkarelasyon tapos sa 10 taon na yun ni hindi man nang naglabas ng kahit tansong singsing. Walang planong pagpapakasal. Ay, pag ganyang 10 taon na kami tapos wala pa ring paglalabas ng singsing. Hindi man lang nasusuot yung singsing sa daliri ko. Tapos iba yung naipapasok sa akin. Charot. With harot. Tapos iba yung ganon. Ay, goodbye Philippines ka dyan. Iba pa rin kapag may plano para sa'yo. Because, sabi nga, ang dami kong ano ngayon, no? Wisdom, no? Sabi nga, failure to plan is planning to fail. Oh. Or pwede rin, failing to plan is planning to fail. So meaning, pag hindi ka nagplano, eventually, mabibigo ka. Ay. So, sino ngayong talo? Kailangan may plano para hindi ka dehado. At para hindi ka mabigo. Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang Basta Princess ng Love Radio, DJ Rakitera. At ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na po ang programang DJ Rocky's Secret Files. Tira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Metro's number one. Metro's number one. Love Radio.